Halimaw ng dilim. Ang baryo ng San Roque ay matagal nang nababalot sa mga pamahiin, isang lugar kung saan bumubulong ang mga anino at may mga bagay na itinatago ang kagubatan. Sabi ng matatanda, may isang matandang nilalang na naninirahan sa kailaliman ng Sierra Madre, isang halimaw na tinatawag nilang halimaw ng dilim. Sinabi nilang ito'y gumagala sa gubat tuwing gabi, ang pulang mga mata nito'y nagliliyab sa kadiliman. Ang balingkinitang katawan nito ay dumudulas sa pagitan ng mga puno habang sinusundan ang mga naliligaw sa kanyang teritoryo. Walang sinuman ang nakakita rito na nakabalik pa ng buhay. Hindi kailanman naniwala si Ramil sa mga ganitong kwento. Laking Maynila siya, sanay sa ingay ng syudad, at napadpad lamang sa San Roque upang dalawin ang kanyang matandang lola, si Lola Clara. Isa itong matandang mahigpit sa paniniwala, hindi iniiwang nakabukas ang pinto tuwing gabi at laging may asin sa mga bintana. Huwag kang lalapit sa gubat pagkatapos ng hating gabi, babala nito sa nanginginig na tinig. May mga matang nakatingin sa dilim. Tinawanan lang ito ni Ramil, iniisip na ito'y isang lumang alamat lang. Ngunit ng gabing iyon, bumagsak ang isang malakas na bagyo sa baryo. Ang hangin ay umuungol na parang daing ng mga patay, at ang kagubatan sa likod ng baryo ay naging nakakatakot na tahimik. Habang umiinom sa kubo ng kanyang mga kaibigan, sina Joel, Berto, at Nico, naghamunan sila. Gabi na, tapos umuulan pa, sabi ni Joel habang umiikot ang bote ng gin. Wala nang ganitong pagkakataon para patunayan mong hindi ka duwag, Ramil. Akala ko ba matapang ka, dagdag ni Berto na may halong pang-aasar. Napangisi si Ramil, tinatago ang bahagyang kaba sa kanyang dibdib. Ano naman ang gagawin natin? Ipasilip mo sa amin kung may halimaw nga sa gubat, sabi ni Nico, nakangisi. Isang gabi lang. Tignan natin kung totoo ang sinasabi ng matatanda. Sa tindi ng pang-aasar ng mga kaibigan, napilitang sumama si Ramil. Kinuha nila ang kanilang mga flashlight at nagtungo sa madilim na kagubatan. Sa simula, nagbibiro pa sila habang tinatahak ang makitid na daan, ngunit habang lumalalim ang kanilang lakad, ang paligid ay tila naging mas mabigat. Nawala ang huni ng kuliglig. Nawala ang ingay ng mga sanga. Tahimik. Isang malamig na hangin ang dumaan, at kasabay nito, isang mababang ungol mula sa kadiliman. Napahinto sila. Narinig niyo yun? Tanong ni Joel, nanginginig ang kamay habang iniilawan ang paligid. Mula sa anino ng mga puno may gumalaw. Isang matangkad na nilalang, masyadong payat para sa isang tao. Ang balat nito'y parang balat ng patay, naninilaw at banat sa buto. Mula sa madilim nitong mukha, dalawang pulang mata ang bumukas, nag-aalab sa dilim. At mumiti ito. Isang ngiting puno ng matatalim na ngipin, parang hinubog mula sa mismong bangungot. Biglang kumilos ito. Tumakbo. Nagkagulo sila, nagkanya-kanyang takbo, dumudulas sa putik, nabubunggo sa mga sanga. Sa likuran nila, ang halimaw ay gumalaw ng parang isang bangis na hayop, umaakyat sa mga puno gamit ang mahahaba nitong kuko, sumasayad sa lupa ng mabilis. Nico ang unang bumagsak. Isang sigaw ang pumunit sa katahimikan, at sa isang iglap, nawala siya sa kanilang paningin. Wala man lang bakas kung saan siya hinata. Nico, sigaw ni Berto, ngunit wala nang sagot. Napaatras siya sa takot, at doon bumagsak ang halimaw sa likod niya. Nagpumiglas si Berto, ngunit isang matalim na kamay ang lumagos sa kanyang dibdib. Ang kanyang katawan ay tumalsik sa lupa, walang buhay. Putang ina! Napamura si Ramil habang patuloy na tumatakbo. Sa tabi niya, si Joel ay bumagsak sa putikan. Ramil, tulungan mo ko. Inabot niya ang kamay ng kaibigan, ngunit huli na. Ang halimaw ay nasa likod na ni Joel, ang bibig nito'y bumuka ng malaki, at kinagat ang kalahati ng kanyang ulo. Nagkalat ang dugo. Hindi na lumingon si Ramil. Takbo. Takbo. Lumabas siya ng kagubatan, sumisigaw ng saklolo. Ang mga matatanda ng baryo ay agad nagtipon, ang mukha nila'y puno ng takot nang makita ang kanyang itsura, puno ng dugo at putik. Lumapit si Lola Clara, hinawakan siya sa balikat. Nakita mo ito?
Tumango siya, nanginginig. Napapikit si Lola Clara, huminga ng malalim. Ngayon, alam na nito kung sino ka. Nagmadali ang mga taga-baryo, naglagay ng asin sa bintana, nagsabit ng pulang sinulid, at naglagay ng mangkok ng bigas sa harap ng pinto. Para saan to? Tanong ni Ramil, halos hindi makahinga. Tumingin si Lola Clara sa kanya, ang boses nito'y halos isang bulong. Hindi ito nagpapatawad. Babalikan ka nito. Nang gabing iyon, habang si Ramil ay nakahiga sa kama, isang malamig na simoy ang dumaan sa loob ng bahay. At narinig niya ito. Isang pagkaluskos sa kanyang bintana. Dahan-dahan niyang inikot ang kanyang ulo. Sa likod ng basang salamin, may isang pares ng nag-aapoy na pulang mata ang nakatingin sa kanya. At may isang tinig, kasing lamig ng bangkay, ang bumulong mula sa dilim. Nagugutom ako.